Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng mga paglabag sa katarungang panlipunan ng mga tagapamahala at mamamayan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 136 hanggang 137. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng aralin, atin munang sariwain ang nakaraang talakayan natin. Mayroon ka pa bang naaalala sa nakaraang aralin? Kung natatandaan mo ang mga palatandaan ng katarungang panlipunan, mahusay. Diba? Ating ipinaliwanag na sa pagbibigay ng nararapat na paggalang ng tao sa kanyang kapwa at kalipunan, ay palatandaan ito ng pag-iral ng katarungan sa lipunan? Kung tinatanggihan ng mamamayan ang pandaraya sa negosyo, pangungurakot sa pribado at publikong institusyon, hindi makatarungang pasahod sa mga empleyado, at iba pang mga katulad na sitwasyon ay tiyak na may pag-iral ng katarungan sa lipunan.
Sa pagpapatuloy ng ating aralin, mahalaga na malaman mo na malaki ang parte ng tao upang maging makatarungan ang lipunan. Ngunit sa kabilang banda, malaki din ang posibilidad na ang tao ang magiging dahilan upang makamit ang katarungang panlipunan. Sa araling ito, ating susuriin ang mga ilang paglabag na maaring magawa ng tagapamahala at ng mamamayan. Una, ang isang kawani ng gobyerno ay tumatanggap ng palihim na suhol ay nakita ng isa ring kawani ng gobyerno. Hindi niya ito sasabihin dahil natatakot na mapag-initan at maaaring siya ay ipatanggal sa kanyang pwesto sa gobyerno. Ang halimbawang ito ay isang paglabag sa katarungang panlipunan sapagkat hindi nagiging patas at sinisira ang tiwala na ibinigay sa unang kawani ng gobyerno. Isa rin naman na paglabag sa katarungang panlipunan ang pananahimik ng ikalawang kawani ng gobyerno dahil ipinagkakait niya sa mga mamamayan na malaman ang katotohanan. Ikalawa, kinausap ng isang tao ang isang trabahante na nanginingil ng buwis upang babaan ang kanyang buwis. Gagawin niya ito upang maliit lamang ang kanyang babayaran na buwis at malaki ang kanyang makukuhang sahod. Ang pandaraya ay paglabag sa katarungang panlipunan sapagkat ito ay hindi pagiging patas sa iba. Ikatlo, pagtahimik ng trabahante sa pamahalaan na kinukupit ng isang empleyado na may mataas na katungkulan ang perang ibinabayad ng mga tao. Kanya itong gagawin dahil natatakot na ibaba o matanggal sa panunungkulan at hindi na makakabalik sa trabaho na walang tulong na iaabot. Muli, isa itong paglabag ng namamahala sa gobyerno na kupitin at gamitin ang perang hindi naman sa kanya. Isa ring paglabag na manahimik dahil sa takot sapagkat inaasahan sa atin na laging sabihin ang katotohanan na siya rin namang karapatan ng bawat tao na malaman. Ikaapat, pagsaksi sa maling report ng naturang gastusin sa pagpapagawa ng isang gusali kung saan ang pera ay nasayang. Kailangang gawin dahil natatakot na mapag-initan ng mga kasapi sa proyektong iyon at siya ay pagtulungan. Ang isang tagapamahala ay maaaring makalabag sa katarungang panlipunan sa paggawa ng maling report sa gastusin. Karapatan ng tao na nagpapagawa ng gusali na matanggap ang tamang report sa gastusin nito. Kailangan din ng tao na maging matapang upang sumaksi lamang sa katotohanan. Ikalima, inuna ng isang officer ang matalik niya nakakilala kaysa mga nakapila sa unahan. Kanya itong ginawa dahil matalik niya itong kaibigan. Sana ay inyong napansin na sapat na dahilan na matalik na kaibigan niya ito kaya siya ay pinauna. Ang makatarungang tagapamahala ay kailangan walang kinikilingan at maging patas sa lahat ng oras at pagkakataon. Hindi siya naging patas sapagkat marami pang tao na maagang nagising, pumila at naghintay ng matagal kaysa sa kanyang kaibigan. Ika-6, ang pagpatay ay paglabag sa katarungang panlipunan
na maaaring magawa ng mamamayan dahil sa kahirapan. Ikapito, ang panggagahasa dahil lulong sa droga ay isa ring maaaring magawa ng tao na kung saan tuwirang nilalabag nito ang katarungang panlipunan. Ang tao ay panlipunang nilalang. Ibig sabihin nito, siya ay namumuhay na kasama ang kanyang kapwa. Dahil kailangan ng tao na magkaroon ng maayos na ugnayan sa mga taong kasama niya sa lipunan. Isang ugnayan na pinamamayanihan dapat ng katarungan. Pero papaano ito mangyayari? Ano ang dapat gawin ng tao upang mapanatili ang makatarungang ugnayan niya sa kanyang kapwa na hindi nilalabag ang mga karapatan nito? Mapapanatili ng tao ang kanyang magandang ugnayan kung alam niya ang mga karapatan nito at karapatan ng kanyang kapwa. Ano nga ba ang mga karapatan ng tao? Ating pag-aralan ang ilang karapatang pantao ayon sa Universal Declaration of Human Rights. Una, ang lahat ng tao ay isinilang na malaya at pantay-pantay sa karangalan at mga karapatan. Sila'y pinagkalooban ng katuwiran at budhi at dapat mapagpalagayan ng isa't isa sa diwa ng pagkakapatiran. Nangangahulugan na nilalabag ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung tinatrato niya ito ng mas mababa sa kanya. Nilalabag din ng tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung hindi niya iginagalang ang ideya o katwiran ng ibang tao na magre-resulta ng hindi pagkakapatiran. Mayroon ding paglabag na mangyayari kung ang tao ay walang kalayaan na ipahayag ang kanyang nararamdaman, naiisip at nais gawin, bagkus minamanipula ng ibang tao. Ikalawa, ang bawat tao'y karapat-dapat sa lahat ng karapatan at kakayahang nakalahad sa pahayag na ito, nang walang anumang uri ng pagtatangi, gaya ng lahi, kulay, kasarian, wika, relihiyon, kuro-kurong pampolitika o iba pa na pinagmulan ng bansa o lipunan, ari-arian, kapanganakan o iba pang katayuan. Ibig sabihin pala na kahit bata ka pa, mayroon kang pantay na karapatan ng kalayaan at karangalan. Anuman ang iyong kasarian, wika, relihiyon at iba pa. Mayroong paglabag na magaganap kung hindi nila igagalang ang iyong pagkabata o kaya naman ang iyong kasarian. Ikatlo, ang bawat tao'y may karapatan sa buhay, kalayaan at kapanatagan ng sarili. Kung ang tao ang nagiging hadlang upang mabuhay ng mapayapa ang kanilang kapwa, nilalabag niya ang karapatan nito. Ang tuwirang pagpatay sa buhay ng isang tao ay isa ring paglabastangan sa karapatan nito. Ika-4, walang sinumang aalipinin o bubusabusin. Ipagbabawal ang anumang anyo ng pangaalipin at pangangalakal ng alipin. Walang puwang ang pangaalipin o pagmaltrato sa taong makatarungan, sapagkat alam niya na lahat ng tao ay may pantay-pantay na karapatan at karangalan na dapat igalang.
Ikalima, walang sinumang pahihirapan o lalapatan ng malupit, di makatao, nakalalait na pakikitungo sa parusa. Ang pagpapahirap, pagmamalupit, panlalait bilang parusa sa isang tao ay paglabag sa karapatan nito. Ika-anim, ang bawat tao'y may karapatang kilalanin saan mang dako bilang isang tao sa harap ng batas. Sa harap ng batas, saan mang dako ng mundo naroroon ng tao, kailangan kilalanin ang kanyang mga karapatan. Ikapito, ang lahat ay pantay-pantay sa harap ng batas at may karapatan sa walang pagtatangi ng pangangalaga ng batas. Ang lahat ay may karapatan sa pantay na pangangalaga laban sa anumang pagtatangi-tanging nalalabag sa pahayag na ito at laban sa anumang pagbubuyo sa gayong pagtatangi-tangi. Ang batas ay para sa mahirap at mayaman. Kung may kinikilingan o pinapaboran ang nagpapatupad ng batas, mayroon itong malalabag na karapatan. Ikawalo, walang sinumang ipaiilalim sa di makatwirang pagdakip, pagpigil o pagpapatapon. Ang tagapamahala o tagapagpatupad ng batas ay inaasahang gumawa ng makatwirang pagdakip sa mga kalaban ng batas upang hindi nila malabag ang mga karapatan nito. Ikasyam, ang bawat tao'y may karapatan sa kapantay na bayad ng kapantay na gawain nang walang anumang pagtatangi. Malalabag ng bawat kumpanya ang karapatan ng kanilang mga empleyado kung hindi nila nabibigyan ng sapat na pasahod ang mga ito. Ikasampu, ang bawat tao'y may karapatan sa edukasyon. Ang edukasyon ay walang bayad, doon man lamang sa elementarya at pangunahing antas. Ang edukasyong elementarya ay magiging sapilitan. Ang edukasyong teknikal at profesional ay gagawing maabot ng lahat at ang lalong mataas na edukasyon ay ipagkakaloob ng pantay-pantay sa lahat batay sa pagiging karapat-dapat. Maaari palang malabag ng isang tao ang karapatan ng kanyang kapwa kung siya ang magiging hadlang upang ito ay hindi makapag-aral. Ngayon, ano ang bagong kaalaman ang tumatak sa iyong isipan? Kung ang iyong sagot ay nalaman mo ang ilang mga karapatan ng tao na nangangailangan ng pagkilala at paggalang, mahusay. Sa iyong palagay, bakit kaya kailangang pag-aralan ang karapatan ng tao? Kung ang iyong sagot ay dahil higit ang taong may alam upang ipagtanggol at iwasang labagin ang karapatan ng kanyang kapwa, tumpak, mahusay. Bilang isang mag-aaral, paano mo maipapakita ang paggalang sa karapatan ng iyong kapwa mag-aaral? Kung ang iyong sagot ay sa pamamagitan ng hindi pangbubuli sa kanila, mahusay. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang tao ay panlipunang nilalang na may hindi maiiwasang ugnayan sa kanyang kapwa na dapat pamayanihan ng
katarungan. Ikalawa, kailangang alamin ng tao ang kanyang karapatan at karapatan ng kanyang kapwa upang hindi malabag o matapakan ang mga karapatan nito. Ikatlo, ang lipunan ay kailangan patuloy na gumawa ng mga batas na poprotekta para sa kabutihan ng tao. Ikaapat, ang tao ay mahalaga, kaya nararapat na kilalanin at igalang ang kanyang mga karapatan. At ikalima, ang paggalang sa karapatan ng tao ay magdudulot ng kaayusan at ang paglabag sa karapatan nito ay magre-resulta ng kaguluhan sa lipunan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang tanong, si Maria ay nagbabayad ng kanyang buwis kung kailan lamang niya gusto magbayad dahil mas inuuna niya ang pagbili ng kanyang mga pangangailangan upang mabuhay. Si Maria ay nagbabayad ng kanyang buwis kung kailan lamang niya gusto magbayad dahil mas inuuna niya ang pagbili ng kanyang mga pangangailangan upang mabuhay. Ang tamang sagot sa unang tanong ay mali. Dumako na tayo sa ikalawang tanong. Tinitiyak ni Aling Fe na malinis ang kanyang mga tinitindang pagkain sa kanyang karinderya upang ligtas at naiiwas sa sakit ang mga bumibili dito. Tinitiyak ni Aling Fe na malinis ang kanyang mga tinitindang pagkain sa kanyang karinderya upang ligtas at maiiwas sa sakit ang mga bumibili dito. Ang tamang sagot sa ikalawang tanong ay tama. Dumako na tayo sa ikatlong tanong. Ang isang matandang lalaki ay tumatawid sa tamang tawiran upang maiwasan ang aksidente dahil sa mga mabilis na driver ng jeep. Ang isang matandang lalaki ay tumatawid sa tamang tawiran upang maiwasan ang aksidente dahil sa mga mabilis na driver ng jeep. Ang tamang sagot sa ikatlong tanong ay tama. Dumako na tayo sa ikaapat na tanong. Nahuli ni Ben ang kanyang kaklase na si Mark na nangungopya sa kanilang pagsusulit. Hinahayaan niya lamang ito dahil gusto niyang pumasa ito. Ulitin ko, nahuli ni Ben ang kanyang kaklase na si Mark na nangungopya sa kanilang pagsusulit. Hinayaan niya lamang ito dahil gusto niyang pumasa ito. Ang tamang sagot ay mali. Ngayon, dumako na tayo sa ikalimang tanong. Inuna ng isang officer ang kanyang kakilala kaysa sa mga nakapila sa unahan. Kanya itong ginawa dahil matalik niya itong kaibigan.
Inuna ng isang officer ang kanyang kakilala kaysa sa mga nakapila sa unahan. Kanya itong ginawa dahil matalik niya itong kaibigan. Ang tamang sagot sa ikalimang bilang ay mali. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Binibining Maria Luisa S. Tupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV, live here at La Paz, Tarlac, via remote live broadcast. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2Ps, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question in the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Great! Let us begin. Last Monday, you have learned about the different types of volcano. Let us have a short review to refresh your learnings. You just need to analyze the statement if it is true or false. Is that clear? Great. Write your answer on your paper or on the comment section of our Facebook Live. Okay? Let us start. Number 1. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. I repeat, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. Is it true or false? Okay, very good.
The answer is true. Number 2. We call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. I repeat, we call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. What do you think, learners? Is it true or false? Okay, the answer is false. Good job, learners. Let us move to number 3. A volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Again, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. What is your answer? Okay, the answer for number 3 is true. Good job, learners. Number 4. A volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. I repeat, a volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. Is it true or false? What do you think? Okay, very good. Statement number 4 is true. And for the last number, number 5. A volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. Again, a volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. What is your answer? True or false? Okay, the answer for number 5 is false. Did you get all the correct answer? Excellent, grade 9. It seems that you are ready for our lesson. Fasten your seatbelt. Let us start. Do you know what volcano is considered having the world's most perfect volcanic cone? Yes, this volcano's picture is world-class. Can you name it? You are right. It is the Mayon volcano, which could be found at Legazpi, Albay. Have you ever wondered how did it get its perfect volcanic cone shape? Well, brace yourself because we will now continue discussing the types of volcanoes as to their landform as well as the different types of volcanic eruption. Okay, let's begin. Volcanoes come in different sizes and shapes, and each structure has a unique history of eruption. However, volcanologists have been able to classify them according to their landforms. Let us now talk about the external parts of a volcano before proceeding with volcanic landforms. A volcano usually has a summit, slope, and base. At the summit, there is an opening which may either be a crater or caldera. A crater is a funnel-shaped opening at the top of a volcano. On the other hand, a caldera is formed when a part of the wall collapses following an explosive eruption. A volcano can have one crater, like the Mayon volcano, or more than one, like Taal volcano
that has 47 craters. Let us now deepen your understanding on why volcanoes have different sizes and shapes. After an explosive eruption, acidic cone-shaped structures may be produced or changes on its slope can be observed. The viscosity of the material that the volcano emits affects the volcano's slope. Viscosity is the property of the material's resistance to flow. Although volcanologists have different bases for classifying volcanoes, three general volcanic types according to the shape of their cones were considered. These are shield cones, cinder cones, and composite cones. Let us differentiate one cone from the other. Shield volcanoes are formed by the accumulation of lava that oozes out from the volcano. Since non-viscous lava can flow freely, a broad, slightly domed structure that resembles a warrior shield is formed. Do you know a volcano which shape resembles like a warrior shield? Great! The shield cone looks like an inverted semisphere. This type of volcano does not burst out violently. Instead, it slowly expels rivers of lava for hundreds of meters. One good example of it is Mauna Loa, located in the volcanic islands of Hawaii. This volcano slowly flows lava from its crater and forms so-called ropes of cooled lava. Next is cinder cones. On the other hand, are built from ejected lava fragments. They have steep slope, wide crater, and are the most abundant of the three major volcano types. The cinder type looks like a medium-sized cone inverted. Violent eruptions may occur, but in rarity due to its small crater. And add the feature that it lacks branches to expel small rivers of lava. One example of that is Taal volcano, a small volcano located in an island at Batangas, Philippines. The next one is composite cones or stratovolcanoes. Large, nearly perfect slope structure formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. The composite cone is the famous of all, bearing the shape of a real cone, but not always perfect. In this type, more violent eruptions are more possible due to its size and plenty of branches and its sides. One perfect example of this type of cone is our Mayon volcano. Magmas with high viscosity are those with low gas content, high silica content, and low temperature. Thus, have low mobility or slow in flowing. On the other hand, magmas with low viscosity are those with high gas content, low silica content, and high temperature. These factors answer the questions why volcanoes have different cone shapes and why they erupt differently. The emission of a volcano provides us with clues on what materials are found inside the earth. Some eruptions are very explosive, while others are not. These eruptions are classified as wet or dry depending on the magma's water content. Volcanoes are described according to the style of eruption as follows. The first one is phreatic or hydrothermal.
It happens when the hot rocks come in contact with water. It is called a stream-driven eruption, short-lived, characterized by ash columns, but may be the onset of a larger eruption. Bulusan volcano in Sorsogon displayed this kind of eruption. The next one is phreatomagmatic. Phreatomagmatic is a violent eruption due to the contact between water and magma. As a result, a large column of very fine ash and high-speed and sideway emission of pyroclastic called base surges are observed. Next is Strombolian. Strombolian type of eruption was demonstrated by Irazu volcano in Costa Rica. Bursting of huge clots, lava from the volcano's summit crater was displayed, forming a luminous arc from the sky. It is also described as a periodic quick to violent eruption characterized by fountain lava. The fourth one is Vulcanian. Vulcanian is characterized by tall eruption columns that reach up to 20-kilometer high with pyroclastic flow and ashfall tephra, like that of Paricutin volcano in Mexico. And lastly is the Plinian. It is considered as the most powerful and deadliest type of eruption. It ejects excessive amount of ashes and pyroclastics, together with an explosive explosion of viscous lava. This type of eruption was observed in Mount St. Helen in 1960 and Pinatubo volcano in Zambales in 1991. Now that you have learned the types of volcanoes and why they erupt differently, then let me check if you really understood our lesson for this session. Are you ready with your pen and paper? Great. You will be given a 5-item multiple choice. All you have to do is to listen attentively and determine the correct answer. Are you ready? Great. Let us begin. Number 1. This type of volcano looks like a medium-sized cone inverted. Violent eruptions may occur, but in rarity due to its small crater. A. Shield cone, B. Cinder cone, or C. Composite cone. I repeat, this type of volcano looks like a medium-sized cone inverted. Violent eruptions may occur, but in rarity due to its small crater. A. Shield cone, B. Cinder cone, or C. Composite cone. What is your answer? Okay, the correct answer is letter B, cinder cone. Number 2. It is nearly perfect slope structure formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. A. Shield cone, B. Cinder cone, C. Composite cone. Again, it is nearly perfect slope structure formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. A. Shield cone, B. Cinder cone, or C. Composite cone. What do you think, learners? Is it A, B, or C?
Okay, the correct answer for number 2 is letter C, composite cone. Let us move to number 3. It is a violent eruption due to the contact between water and magma. A. Phreatic, B. Phreatomagmatic, or C. Strombolian. I repeat, it is a violent eruption due to the contact between water and magma. A. Phreatic, B. Phreatomagmatic, or C. Strombolian. What is your answer, learners? The correct answer for number 3 is letter B, phreatomagmatic. How about number 4? It is characterized by tall eruption columns that reach up to 20-kilometer high with pyroclastic flow and ashfall tephra. A. Vulcanian, B. Strombolian, or C. Plinian. I repeat, it is characterized by tall eruption columns that reach up to 20-kilometer high with pyroclastic flow and ashfall tephra. A. Vulcanian, B. Strombolian, or C. Plinian. What is your answer? The correct answer for number 4 is letter A, Vulcanian. Very good, learners. And for the last number, number 5. It ejects excessive amount of ashes and pyroclastic together with an explosive explosion of viscous lava. A. Vulcanian, B. Strombolian, or C. Plinian. I repeat, it ejects excessive amount of ashes and pyroclastic together with an explosive explosion of viscous lava. A. Vulcanian, B. Strombolian, or C. Plinian. What is your answer, learners? Is it A, B, or C? Okay, the answer for number 5 is letter C, Plinian. Did you get all the correct answer? Excellent, grade 9. It seems that you listened very well to our discussion. Keep it up. Let us now wrap up today's lesson. A volcano usually has summit, slope, and base. At the summit, there is an opening which may either be a crater or caldera. A crater is a funnel-shaped opening at the top of a volcano. Although volcanologists have different bases for classifying volcanoes, 3 general volcanic types according to the shape of their cones were considered. These are shield cones, cinder cones, and composite cones. These eruptions are classified as wet or dry depending on the magma's water content. Volcanoes are described according to the style of eruption as follows. The first one is phreatic or hydrothermal. It happens when the hot rocks come in contact with water. Phreatomagmatic is a violent eruption due to the contact between water and magma. And then the Strombolian type of eruption was demonstrated by Irazu volcano in Costa Rica. Bursting of huge clots lava from the volcano's summit crater
was displayed forming a luminous arc from the sky. And then the Vulcanian. Vulcanian is characterized by tall eruption columns that reach up to 20-kilometer high with pyroclastic flow and ashfall tephra. And lastly is Plinian. It is considered as the most powerful and deadliest type of eruption. Okay, learners, I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end today's lesson, kindly write your assignment. Give some precautions in case of volcanic eruption. I repeat, give some precautions in case of volcanic eruption. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac. And keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Joy Ashley, your Science Grade 9 anchor teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
how are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, listeners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac and Converged Cable Channel 100. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon. Broadcasting live from Paniki Tarlac, this is Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lesson. And I'll be with you for the next 25 minutes. So get ready to listen, try to focus, and be at your best. Before we begin, find a comfortable place, have your pen and paper with you, and make sure you have your mojo so you can follow our lesson on properties of parallelogram. Are you ready for our next lesson? Get your copy of Math 9 Learner's Material, pen, and paper with you. For those who are using their compendium notes, you can still listen and take down of important concepts about the lesson, since the competencies and topics are the same. Good luck and enjoy listening. In the previous lesson, you have learned about quadrilaterals and the conditions that make a quadrilateral a parallelogram. This lesson will help you understand our lesson for today on properties of parallelogram. As you go through this lesson, you will learn how to use the properties of parallelogram to find the measures of angles, sides, and other quantities involving parallelograms. Before we begin, let us first recall your previous lesson entitled The Conditions That Make a Quadrilateral a Parallelogram. Let us answer the first question. What is a parallelogram? Can you still remember the definition? Well, a parallelogram is a quadrilateral whose opposite sides are parallel. Next, what does a parallelogram look like? A parallelogram has 4 sides, namely segment MA, segment AT, segment EH, and segment MH. A parallelogram has 4 vertices. In this figure, we have point M, point A, point T, and point H. It also has 4 angles. We have angle M,
angle A, angle T, and angle H. Now, let us recall the conditions that makes a quadrilateral a parallelogram as discussed by Ma'am Maricar last Monday. We have the following conditions. Number 1, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of opposite sides are parallel. Condition number 2, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of opposite angles are congruent. Condition number 3, a quadrilateral is a parallelogram if both pairs of consecutive angles are supplementary. Number 4, a quadrilateral is a parallelogram if the diagonals bisect each other. And condition number 5, a quadrilateral is a parallelogram if each diagonal divides a parallelogram into two congruent triangles. And finally, condition number 6, a quadrilateral is a parallelogram if one pair of opposite sides are both parallel and congruent. With these given conditions, we will be able to identify the properties of parallelogram. Now, let us begin with our new lesson for today. Open your Math 9 Learners Material on page 340. Our lesson is Properties of Parallelogram. Let us look at the first property of parallelogram. Property number 1 states that in a parallelogram, any two opposite sides are congruent. In the given figure, PQRS is a parallelogram. There are two pairs of opposite sides, namely segment PQ and SR, segment QR and PS. Since PQRS is a parallelogram, then the measures of its opposite sides are congruent. So the measure of segment PQ is congruent to the measure of segment RS. And the measure of segment SP is congruent to the measure of segment QR. So if the measure of segment PQ is equal to 8 centimeters, then RS is also 8 centimeters. And if the measure of segment SP is 5 centimeters, then the measure of segment QR is also 5 centimeters. Property number 2 states that in a parallelogram, any two opposite angles are congruent. In the given parallelogram PQRS, angle P is the angle opposite to angle R. Therefore, the measure of angle P is congruent to the measure of angle R. Angle Q and angle S is another pair of opposite angles. So the measure of angle Q is congruent to the measure of angle S. If the measure of angle P is equal to 60 degrees, then the measure of angle R is also equal to 60 degrees. Likewise, if the measure of angle Q is 120 degrees, then the measure of its opposite angle S is also equal to 120 degrees. Take note that the sum of the measures of the interior angles of a quadrilateral must be equal to 360 degrees. Let us move on with property number 3, which states that in a parallelogram, two consecutive angles are supplementary. Supplementary means the measure of the two angles is equal to 180 degrees. In the given figure, PQRS, we can name 4 pairs of consecutive angles, and they are angle P and angle Q and angle R and angle S, and lastly, angle S and angle P. In the given figure, PQRS is a parallelogram. Therefore,
the consecutive angles are supplementary. So the measure of angle P plus the measure of angle Q is equal to 180 degrees. Also, the measure of angle Q plus the measure of angle R is equal to 180 degrees. The measure of angle R plus the measure of angle S is also equal to 180 degrees. And the measure of angle S plus the measure of angle P is also equal to 180 degrees. Now we have property number 4, which states that the diagonals of a parallelogram bisect each other. Bisect means to divide into two equal parts. In the given figure, PQRS is a parallelogram with diagonals QS and PR. Property number 4 states that the diagonals of a parallelogram bisect each other. So we can conclude that the measure of segment QM is congruent to the measure of segment SM. And the measure of segment PM is congruent to the measure of segment RM, which means that if the measure of segment QM is equal to 4 centimeters, then the measure of segment SM is also equal to 4 centimeters. Same is true with the measures of segment PM and RM. If the measure of segment PM is equal to 6 centimeters, then the measure of segment RM is also equal to 6 centimeters. Finally, we have property number 5, which states that each diagonal of a parallelogram divides a parallelogram into two congruent triangles. In the given figure, ABCD is a parallelogram with diagonals AC and BD. Each diagonal divides the parallelogram into two congruent triangles. In the figure, diagonal BD divides the parallelogram into two congruent triangles, and they are triangle ABD and triangle BDC. Applying property number 5, we can conclude that triangle ABD is congruent to triangle BDC by triangle congruence theorems and postulates. And we can also say that two triangles are congruent if its corresponding parts are congruent. You can refer the proof on your learner's material. I think you are now ready to use the properties to find the measures of the angles, sides, and other quantities involving parallelograms. Let us apply the properties by answering the examples. Example number 1. FGHI is a parallelogram. Segment FG is 5 units. The diagonals FH and IG intersect at point K. The measure of KG is equal to 3 units. Now, find the measure of segment IH and the measure of segment IK. Justify your answer by stating the property used to solve the problem. I will give you 10 seconds to answer. Are you ready to show your answers? Here we go. So to find the length of IH, we will write IH is equal to FG. Since, according to the properties of parallelogram, the opposite sides of a parallelogram are congruent. So the measure of IH, therefore, is equal to 5 units since it is equal to its opposite side, FG, which is also
5 units. Did you get the correct answer for item letter A? Next, we will find the length of IK. So to find the length of IK, we have IK is equal to GK because they are diagonals of a parallelogram bisect each other. Since IK is congruent to JK, therefore, the measure of IK is also 3 centimeters since GK is equal to 3 units. So IK is equal to 3 units. Did you get the correct answer for item letter B? Well done. Now, let us try example number 2. In the parallelogram PQRS, the measure of angle P is 70 degrees. Find the measure of angle R and angle Q. Now, can you solve the problem by applying the properties of parallelogram? Okay, you may write your answers on your paper or on the comment box. I will give you 10 seconds to answer. Are you ready? Here is the answers for example number 2. The measure of angle R is equal to the measure of angle P. Opposite angles of a parallelogram are congruent. So the measure of angle R is congruent to the measure of angle P. Since angle P is equal to 70 degrees, then the measure of its opposite angle R is also equal to 70 degrees. Therefore, the measure of angle R is equal to 70 degrees. Now, let us find the measure of angle Q. The measure of angle Q plus the measure of angle P must be equal to 180 degrees since they are consecutive angles. And according to the properties of parallelogram, any consecutive angles of a parallelogram are supplementary or equal to 180 degrees. So the measure of angle P plus the measure of angle Q is equal to 180 degrees. The measure of angle P is given, and that is 70 degrees, plus the measure of angle Q is equal to 180 degrees. Combining the similar terms, we have the measure of angle Q is equal to 180 degrees minus 70 degrees. So the measure of angle Q, therefore, is equal to 180 degrees. And this is according to property number 3, which states that any two consecutive angles of a parallelogram are supplementary. Did you get the correct answer? Well done. Now, let us try another example from our learner's material found on page 317. And it is activity number 7. In the figure, ABCD is a parallelogram. Segment AC and BD bisect at point E. The measures of AD, AB, and CD are given. AB is represented by 3x minus 5 centimeters, and CD is represented by x plus 7 centimeters. Now, what is the value of x and how long is the measure of segment AB? Now, we will answer this by applying the properties of parallelogram. To answer the problem, we will apply the properties of parallelogram. But first, we must identify the relationship of the two segments AB and CD.
What do you think is their relationship? Yes, you are correct. They are opposite sides of the parallelogram. And according to property number 1, opposite sides of a parallelogram are congruent. So to find the value of x, we will express AB is equal to CD, or that is segment AB is equal to segment CD, since AB and CD are opposite sides of a parallelogram. The measure of AB is equal to 3x minus 5, and the measure of CD is equal to x plus 7. Combining the similar terms, we will have 3x minus x is equal to 7 plus 5. Simplifying the equation, we have 2x is equal to 12 or x is equal to 6. Therefore, the value of x is equal to 6. We will need the value of x to find the measure of segment AB, since AB is equal to 3x minus 5. So, to answer the next problem, we will write AB is equal to 3x minus 5. Then, we will substitute the value of x in the expression 3x minus 5. So, we have AB is equal to 3 times 6 minus 5, or that is AB is equal to 18 minus 5, or AB is equal to 13 units. So did you get the correct answer? Very good. I admire you all for listening and watching attentively. I hope you have mastered our lesson. Now let us have a recap of today's lesson on properties of parallelogram. The properties of parallelogram are, number 1, in a parallelogram, any two opposite sides are congruent. Property number 2, in a parallelogram, any two opposite angles are congruent. Property number 3, in a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. Number 4, the diagonals of a parallelogram bisect each other. And number 5, a diagonal of a parallelogram forms two congruent triangles. I think you are now ready to apply what you have learned for today. So you are going to answer the rest of activity number 7 and quiz number 1 on your Mathematics 9 Learners Material. And it is found on page 317 to 319. Or you may take a screenshot of the activity here on the FB Live. So here is your activity. After accomplishing your activity, submit them to your mathematics teacher. I hope you can answer all the items correctly. Good luck and you can do it. That's all for today. Congratulations, dear learners. You did a great job. Thank you for listening. I hope you learned something worth keeping and remembering in today's lesson. Make sure you are always tuned in here at DCTC 8 to 8 a.m. and RTV Tarlac Channel 26 every Mondays and Wednesdays for same time for another exciting Mathematics 9 lesson. I hope you learned a lot today. Once again, this is Bernadette S. Tayag, your math anchor teacher for today. Stay safe and God bless everyone. Till next time.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinaka... Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills to learn and have fun together. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyong Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Binibining Angelica Sibaknis, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino sa ika-9 na baitang at makakasama nyo sa loob ng 25 minutong talakayan. Ako ay inyong napapanood at naririnig mula rito sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kamusta mga kapantas? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan. At hatid nito ang mga bagong kaalaman na ating matututunan. Sa ating pagsisimula, tandaan lamang ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan. Subalit, sulit naman ang inyong matututunan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Handa na ba kayo sa ating talakayan? Sa ating mga gawain? Mabuti kung ganon. Ngayon, ihanda na inyong mga kompendyum sa Filipino sa ika-3 markahan, maging ang sagutang papel at panulat. Natatandaan niyo pa ba ang ating natalakay nung nakaraan? Napakahusay. Natalakay nung nakarang episode ang isang parabola na pinamagatang ang alibughang anak. At mula roon, napatunayan natin na ang mga pangyayari sa kwento ay maaari din palang mangyari sa tunay na buhay, lalo na sa kasalukuyan. Inaasahan ko rin na tumimo sa inyong isipan ang mga aral na nakapaloob sa akda. Ngayong araw, ating lilinangin ang inyong kakayahan na mag-isip pa ng mas malalim ukol sa mga matatalinhagang pahayag. Madalas nating napapansin sa ating mga nababasang akdang pampanitikan na mas kailangan pa nating pag-isipan ng mabuti upang mas maunawaan kung ano ba ang nais nitong ipakahulugan. Maaring ang mga salitang ito o pahayag ay napag-uusapan sa klase, bago o pagkatapos talakayin ang isang akda. Ngayon, samahan ninyo ako upang mas palalimin pa ang kaalaman tungkol sa matatalinhagang salita o pahayag. Bago tayo magsimula, narito ang kasanayang pampagkatuto na dapat niyong matamo pagkatapos ng ating talakayan. Nagagamit ng wasto sa pangungusap ang matatalinhagang pahayag. Ulitin ko,
nagagamit ng wasto sa pangusap ang matatalinhagang pahayag. May mga pahayag o salita na hindi agad nauunawaan sapagkat ito ay ginagamitan ng matatalinhagang pahayag. Ang mga pahayag na ito ay maaring hindi lantad o tahas. Ngayon, magkakaroon muna tayo ng panimulang gawain. Makinig kayo sa aking babasahing pahayag mula sa parabolang pinamagatang Talinhaga ng Tusong Katiwala. At bigyan niyo ito ng kahulugan batay sa inyong pagkakaunawa. At kailangan din isaalang-alang ang mga salitang ginamit. Sa mga nanonood sa pamamagitan ng Facebook Live, ilagay lamang ang inyong kasagutan sa ating comment section. At sa mga nanonood naman sa kanilang telebisyon, maging sa mga nakikinig sa kanilang radyo, isulat lamang ang inyong kasagutan sa inyong kwaderno. Narito ang pahayag. Gamitin ninyo sa pagkakaibigan ng kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Ulitin ko. Gamitin ninyo sa pagkakaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Ngayon, bibigyan ko lamang kayo ng 10 segundo para sa pagsagot. Ayan. Magbasa tayo ng comment sa ating comment section. Ayon sa isang estudyante, ang pagkakaunawa niya sa pahayag na ito ay tumutukoy raw ito sa pagpapahalaga sa tiwalang ipinagkaloob atin. Na sa oras na mawala ito ay mahirap nang maibalik. Napakahusay, ito ay tama. Isipin na lang daw natin na ang tiwala ay gaya ng isang basong babasahin. Na kapag nabasag, mahirap nang buuin. Ayan. Alam kong inunawa ninyo ng mabuti ang pahayag na inyong napakinggan at nabasa. Ang tanong, naging madali ba sa inyong pagbibigay ng kahulugan? Napakagaling. Ngayong nasubukan mo nang magbigay ng kahulugan sa mga pahayag na nagtataglay ng talinhaga, mas palalawakin pa natin ang inyong kaalaman patungkol sa matatalinhagang pananalita. Sa pagbabasa ng iba't ibang uri ng mga akdang pampanitikan, tulad ng maikling kwento, parabola at tula, karaniwang may mababasang matalinhagang pahayag. Ito ay maaring salawitain, kasabihan, o kaya'y matatalinhagang pahayag. Nabibigay ito ng panibagong lasa sa mga nababasa nating mga akda. Hinahayaan nitong maging mapanuri at masining ang mga mambabasa. Sa pamamagitan ng talinghaga, mas napagaganda ang paglalarawan at paglalahad ng mga dialogo ng mga tauhan, maging ang paglalarawan ng tagpuan at banghay ng akda. Narito pa ang ilan sa mga dapat nating tandaan tungkol sa matatalinhagang pagpapahayag. Unang dapat tandaan, ang matalinhagang pahayag ay ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin. Ulitin ko, ang matalinhagang pahayag ay ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin.
Ikalawang dapat tandaan, sinasadya ng pagpapahayag na gumagamit ng talinhaga o di karaniwang salita sa paraan ng pagpapahayag upang bigyang diin ang kanyang saloobin. Sinasadya ng pagpapahayag na gumagamit ng talinhaga o di karaniwang salita sa paraan ng pagpapahayag upang bigyang diin ang kanyang saloobin. Ayan, naibigay na natin ang ilan sa mga dapat tandaan sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Ngayon, para mas maunawaan pa, magbibigay tayo ng halimbawa ng mga matatalinhagang pahayag, kasama na rin ang kahulugan. At mamaya, gagamitin natin sa pangungusap. Maaari niyong gamitin ulit ang comment box para sa pagsagot. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Una, bukas na aklat. Ito ay nangangahulugang alam ng lahat, walang itinatago. Gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang bukas na aklat. Bukas na aklat ang buhay ko sa aking mga kaibigan. Bukas na aklat ang buhay ko sa aking mga kaibigan. Mamaya babasahin natin ang iyong mga sagot. Ikalawa, di mahulugang karayom. Ito ay nangangahulugang sobrang daming tao. Gamitin naman natin sa pangusap ang salitang di mahulugang karayom. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang di mahulugang karayom na pagdalo ng mga tao sa pinakamapayapang revolusyon sa mundo, ang EDSA 1. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang di mahulugang karayom na pagdalo ng mga tao sa pinakamapayapang revolusyon sa mundo, ang EDSA 1. Ikatlong halimbawa, balat sibuyas. Ito ay nangangahulugang tama, sensitibo, o kaya'y madaling masaktan. Gamitin naman natin sa pangusap ang salitang balat sibuyas. Ikinagulat ko ang kanyang pagiging balat sibuyas sapagkat bilang matalik na kaibigan, natural sa amin ang magbiroan. Ikinagulat ko ang kanyang pagiging balat sibuyas sapagkat bilang matalik na kaibigan, natural sa amin ang magbiroan. Ikaapat na halimbawa, nag-aagaw buhay. Ito ay nangangahulugang napakahusay, naghihingalo. Ngayon, gamitin naman natin sa pangusap ang salitang nag-aagaw buhay. Hindi niya kayang tignan ang nag-aagaw buhay niyang ina dulot ng malakas na pagbangga ng kanilang sinasakyang bus. Hindi niya kayang tignan ang nag-aagaw buhay niyang ina dulot ng malakas na pagbangga ng kanilang sinasakyang bus. Panghuling halimbawa, bumaha ng luha. Ito ay nangangahulugang labis na pag-iyak o di kaya'y pagtangis. Gamitin naman sa pangusap ang salitang bumaha ng luha. Bumaha ng luha nang pumanaw ang pinakamabuting alkalde sa kanilang bayan. Bumaha ng luha nang pumanaw ang pinakamabuting alkalde sa kanilang bayan. Ngayong
naipataas na natin ang inyong kaalaman patungkol sa matatalinhagang pahayag, alam kong handa na kayong ipamalas ang inyong kakayahan sa pamamagitan ng pagsagot sa ating mga naihandang gawain. Ilabas lamang ang inyong learning activity sheet sa Pilipino at sabay-sabay nating sagutin ito. Narito ang panuto para sa gawain. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang nakadiin batay sa paraan ng pagkakagamit nito sa pangungusap. Isulat lamang ang sagot sa unang kahon. Pagkatapos, bumuo ng sarili mong pangungusap gamit ang nakadiin na salita at isulat ito sa pangalawang kahon. Ngunit bago yan, ako munang magbibigay ng halimbawa na siyang magsisilbing gabay niyo sa pagsagot. Ulitin natin ang panuto. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang nakadiin batay sa paraan ng pagkakagamit nito sa pangungusap. Isulat ang sagot sa unang kahon. Pagkatapos, bumuo ng sarili mong pangungusap gamit ang nakadiin na salita at isulat ito sa pangalawang kahon. Handa na ba kayo? Unang bilang. Isa sa pinakamasakit ay ang pagtaksilan ka ng mga taong may sanga-sanga ang dila na itinuturing mong kaibigan. Isa sa pinakamasakit ay ang pagtaksilan ka ng mga taong may sanga-sanga ang dila na itinuturing mong kaibigan. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang may diin? Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sumagot. Kung ang iyong sagot ay sinungaling o tsismosa, napakahusay. Ito ay tama. Ngayon, gamitin naman natin sa pangusap ang salitang sanga-sanga ang dila. Maraming pagkakaibigan at pamilya ang nasira dahil sa mga taong may sanga-sanga ang dila. Maraming pagkakaibigan at pamilya ang nasira dahil sa mga taong may sanga-sanga ang dila. Ngayon, bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang gamitin sa pangungusap ang nasabing salita. Ayan. Ayon sa isang nag-comment, ang kanyang halimbawa, halos ayaw ko nang lumabas sa aming bahay dahil nagkalat ng mga taong may sanga-sanga ang dila sa aming barangay. Ulitin natin ang binigay na halimbawa. Halos ayaw ko nang lumabas sa aming bahay dahil nagkalat na ang mga taong may sanga-sanga ang dila sa aming barangay. Napakahusay. Ikalawa, di maliparang uwak. Di maliparang uwak ang aking natatanaw na lupain na pag-aari ng isang politikong napatunayang nagnakaw sa kaban ng bayan. Di maliparang uwak ang aking natatanaw na lupain na pag-aari ng isang politikong napatunayang nagnakaw sa kaban ng bayan. Muli, 5 segundo para sa pagsagot. Kung ang inyong sagot ay malawak, muli, napakahusay. Ito ay tama. Gamitin natin sa pangungusap ang nasabing salita. Ang nabili kong lote sa Tagaytay ay di maliparang uwak. Ang nabili kong lote sa Tagaytay ay di maliparang uwak. Ngayon, pagkakataon nyo naman para sumagot.
10 segundo. Ayan. Sabi ng isang nag-comment, narito ang kanyang halimbawa. Basahin natin. Ang ipinamanang lupain sa akin ng aking mga magulang ay di maliparang uwak. Ang ipinamanang lupain sa akin ng aking mga magulang ay di maliparang uwak. Napakahusay. Patunay lamang yan na nauunawaan niyong mabuti ang ating aralin. Ikatlong halimbawa. Tunay na matalik na magkaibigan sina Roland at Ivana. Magkabunggo ang balikat ang dalawa kahit saan man sila magpunta. Tunay na matalik na magkaibigan sina Roland at Ivana. Magkabunggo ang balikat ang dalawa kahit saan man sila magpunta. 5 segundo para sa pagsagot. Tama. Ang sagot ay magkasama. Ito naman ang pangungusap. Simulat sa pool, sila na ang magkabungguang balikat sa hirap man o ginhawa, sa lungkot at saya. Simulat sa pool, sila na ang magkabungguang balikat sa hirap man o ginhawa, sa lungkot at saya. Muli, 10 segundo para sa pagsagot. Basahin natin ang halimbawang ibinigay ng isang mag-aaral. Ako at ang aking kaibigan ay laging magkabungguang balikat tuwing papasok sa paaralan. Ako at ang aking kaibigan ay laging magkabungguang balikat tuwing papasok sa paaralan. Napakagaling. Pang-apat na bilang. Nagliliyab sa galit ang kanyang ama nang matuklasang hindi siya pumapasok sa paaralan. Nagliliyab sa galit ang kanyang ama nang matuklasang hindi siya pumapasok sa paaralan. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang may diin? Mayroon lamang kayong 5 segundo para sa pagsagot. Kung ang inyong sagot ay matinding galit, ito ay tama. Muli, gamitin natin sa pangungusap ang salitang nagliliyab sa galit. Nagliliyab sa galit ang naramdaman ni Ana nang malaman niyang pinagtaksilan siya ng kanyang itinuturing na matalik na kaibigan. Nagliliyab sa galit ang naramdaman ni Ana nang malaman niyang pinagtaksilan siya ng kanyang itinuturing na matalik na kaibigan. Ngayon, may 10 segundo lamang kayo upang bumuo ng pangungusap gamit ang salitang nagliliyab sa galit. Mula sa ating comment section, basahin natin ang halimbawa. Nagliliyab sa galit ang dalaga nang makita niya ang kanyang kasintahang may kasamang iba. Nagliliyab sa galit ang dalaga nang makita niya ang kanyang kasintahang may kasamang iba. Napakahusay. At panghuli, pinakamaganda si Carmela sa kanilang bayan, kung kaya't marami ang naniningalang pugad sa kanya. Pinakamaganda si Carmela sa kanilang bayan, kaya marami ang naniningalang pugad sa kanya. 5 segundo para sa pagsagot. Kung ang iyong sagot ay nanliligaw, napakahusay, ito ay tama. Gamitin naman natin sa pangusap ang nasabing salita. Naalala pa ni Aling Nena
nung panahong naniningalang pugad pa lamang ang kanyang asawa. Naaalala pa ni Aling Nena nung panahong naniningalang pugad pa lamang ang kanyang asawa. Muli, may 10 segundo lamang kayo para sumagot. Ayan, basahin natin ang halimbawa mula sa isang estudyante. Si Arthur ay naniningalang pugad sa kanyang kababata na si Althea. Si Arthur ay naniningalang pugad sa kanyang kababata na si Althea. Napakagaling niyong lahat. Tulad ng sinabi ko kanina, patunay lamang yan na naunawaan ninyong mabuti ang ating aralin. At kung may katanungan, kontakin lamang ang inyong guro sa Filipino. Binabati ko kayong lahat sapagkat batid kong ginalingan ninyong pagsagot sa ating gawain. Pagkatapos nito, ipasa lamang ang inyong mga sagutang papel upang maiwasto ang mga ibinigay niyong pangungusap. Maraming salamat sa inyong partisipasyon mga kapantas. Lubha akong nagagalak na kayo nakasama ko sa araw na ito. Naging kawili-wili at produktibo ang ating talakayan dahil sa inyong masigasig na pakikibahagi. Inaasahan ko rin na marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. At diyan nagtatapos ang ating talakayan. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi pa sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ako si Binibining Angelica C. Bacnis, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. Isang makabuluhang araw sa inyong lahat at hanggang sa muli, paalam. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to
to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26, maging sa Converge Cable TV Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM ng DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program Grade 9, Ginang Luisa Ferrer Obsena, sumasahimpapawid mula dito sa lungsod ng Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa ating Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga tungkulin para sa sarili at sa kapwa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa pagtalakay ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging isang mabuting tao. Bago tayo dumako sa ating talakayan para sa panibagong aralin, ay magbalik tanaw muna tayo sa nakalipas nating aralin. Natatandaan pa ba ninyo ang nagdaang aralin? Ano nga ba ang natalakay natin noong nakaraan? Kung ang inyong kasagutan ay ating natalakay ang wastong pagbuo ng pasya, kayo ay mahusay. Noong nakaraang linggo rin ay ating natalakay ang mga salik sa pagbuo ng pasya. Ano-ano nga ba ang mga salik na ito? Ang mga ito ay una, impormasyon, ikalawa ay sitwasyon, ang ikatlo ay mga payo ng may higit na kaalaman, at ang ikaapat ay oportunidad. Nagagalak ako sapagkat mayroon kayong natutunan sa ating nakalipas na aralin. Ngayon ay dumako na tayo sa ating panibagong aralin. Nakahanda na ba kayo? Kung gayon, simulan na natin. Sa bawat araw na ibinigay ng Diyos sa ating buhay, marami tayong gawain na kinakailangang gampanan, mga tungkulin na nakapataw sa ating mga balikat. Tayo kasi ay mga anak, kapatid at mamamayan ng ating lipunan. Ganon pa man, ang bawat tungkulin ay dapat maluwalhati nating ginagawa. Kailangan ito ay bukal sa ating mga puso
at kailangan ito ay galing sa ating kusang loob. Bago tayo magpatuloy, kailangan muna nating maintindihan kung ano nga ba ang tungkulin. Ang tungkulin ay mga bagay na inaasahang magagawa o may isa sa katuparan ng isang tao. Maraming iba't ibang uri ng tungkulin. Nariyan ang una, tungkulin sa sarili. Ikalawa ay tungkulin bilang anak. Ikatlo, tungkulin bilang kapatid. Ang ikaapat ay tungkulin bilang mag-aaral. Ang ikalima ay tungkulin bilang mananampalataya. Mayroon din tayong tungkulin sa pamayanan na ating kinabibilangan, maging tungkulin bilang consumer ng media at ang tungkulin sa ating kalikasan. Kung ang mga tungkulin na ito ay maisa sa katuparan ng maayos, ito ay maaaring magbigay ng kaligayahan at kaganapan kung sino at ano ka bilang tao sa mundo. Subalit, ang maaari nating matanong sa ating sarili ay, paano natin magagampanan ang lahat ng mga tungkulin na ito? Maraming nakaatang nagampanin sa atin araw-araw. Ngunit tayo pa din ang pipili sa kung paano natin gagampanan ang mga nasabing tungkulin na ito. Maaring makakarinig ka na talagang ganyan ang buhay. Kaya yan, laban lang. Ito ay mga salita na maaari nating isaalang-alang, pero habang tayo ay tumatanda, dumarami rin ang mga ito. Kaya naman, hindi natin maiwasan na isipin na hindi natin kaya. Subalit, kasama sa pagiging moral ng tao ang pagtupad ng tungkulin, mga anak. Ito ay moral na gawain dahil ang moral ang siyang nagpapanatili ng ating buhay sa pamayanan. Magkakaroon ng malaking epekto sa sarili at sa mga ugnayan kung hindi matupad ang mga tungkulin natin sa ating buhay. Ating isa-isahin ang mga nasabing tungkulin at alamin natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagsasagawa ng mga ito. Ang una ay ang tungkulin sa sarili. Ang lahat ay dapat magsimula sa sarili. Mahirap maglaan ng responsibilidad sa iba kung di mo alam simulan ito sa iyong sarili. Bilang isang teenager na katulad ninyo, may mga dapat kang bigyang pansin para matupad mo ang iyong mga tungkulin sa sarili. Nariyan ang pagsasaalang-alang ng mga pagbabagong pisikal at emosyonal bilang binata at dalaga. Mula nga sa isang artikulo sa website na Buhay OFW, ang panahon ng pagdadalaga o pagbibinata ay ang panahon kung saan maraming pagbabago ang maaaring maranasan ng isang bata anuman ang kanyang kasarian. Sa mga lalaki, ang ilan sa mga ito ay ang pagbabago ng tangkad, boses, laki ng katawan, at pagtubo ng mga buhok sa iba't ibang bahagi ng katawan tulad sa kilikili, balbas, at bigote. Sa mga babae naman, ang ilan sa mga pagbabago ay sa hugis ng katawan at ang pagkakaroon ng buwan ng dalaw, hindi ba? Kasabay ng pagbabago ng pisikal na anyo ay ang pagbabago rin sa balanse sa hormones ng katawan na siyang nagiging dahilan ng pagbabago-bago ng ating mga emosyon. Sa kabila ng lahat ng ito, kailangan ninyong tandaan na hindi dapat na magmadali sa pagtanda at subukang akuin ang mabibigat na responsibilidad. Sa halip, dapat ninyong isaisip na ang tunay na kaakibat ng pagdadalaga at pagbibinata ay ang pakikiisa sa ibang gawain bukod sa kung ano ang nakaugalian ninyo noon kayo'y bata pa. Pagpapaunlad ng inyong kakayahan at ang pagbabago ng ugaling hindi katanggap-tanggap. Huwag mong hayaang mawalan ka ng tiwala sa iyong sarili, anak. Sa blog site na kim.wordpress, ang ibig sabihin ng tiwala sa sarili ay ang paniniwalang makakamit at magagawa ang mga bagay na hindi kailangang sukatin kung ano lang sa tingin mo ang magagawa mo. Madaming maiiba kung ikaw ay nagtiwala sa sarili mong kakayahan na makamit ang iyong mga pangarap. Ngunit,
Paano nga ba magkaroon ng tiwala sa sarili? Narito, una ay ikaw ay nararapat na maging positibo. Ang pagkakaroon ng self-confidence ay estado ng iyong pag-iisip. Kung ano ang nasa iyong isip na kaya mong gawin, yun ang magbibigay sa iyo ng tiwala sa sarili. Kaya naman, makatutulong at makabubuti talaga na positibo ang iyong pananaw sa mga bagay-bagay. Kilalanin ang sarili ng lubusan. Natatakot tayong gawin ang isang bagay dahil hindi natin alam kung kaya ba natin itong gawin. Ang takot na ito ay nagmumula sa kawalan ng self-confidence. At ang solusyon dito ay ang pagkilala sa sarili, ang pag-alam sa ating mga kalakasan at kahinaan na ating natalakay sa mga nakalipas na mga markahan. Alamin ang iyong mga gusto at mga ayaw din. May mga bagay na kahit anong pilit mo ay hindi mo magugustuhan. At may mga bagay naman na unang subok mo pa lang ay gusto mo na at naging bahagi na agad ng iyong sistema. Mga anak, mahalagang malaman mo ito dahil makakatulong ito sa pagkawala ng iyong takot at sa pagbuo ng iyong self-confidence. Alamin ang iyong talento. Tulad nga din ng mga napag-aralan natin noon, yung 9 multiple intelligences ni Dr. Howard Gardner. Maaaring kabilang na ito sa iyong kalakasan. Susunod na paraan upang magampanan mo ang tungkulin sa iyong sarili ay paunlarin ang iyong mga natatanging talento at kakayahan. Makikita sa Module 6 ng ESP Grade 7 na likas ang mga talento at kakayahan, ngunit kailangang paunlarin ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasanay or practice sa Ingles. Sabi nga nila, practice makes perfect. Ngunit bukod dito, mahalaga rin na tayo ay may interes o hilig sa ating larangang pinasok. Dapat na tayo ay masaya sa ating ginagawa upang magkaroon tayo ng inspirasyon o motibasyon na lampasan o higitan pa ang ating mga likas na kakayahan. Ito ay upang maging angat tayo sa iba tungo sa paglilingkod sa kapwa at pakikibahagi sa pamayanan. At ang panghuling paraan ay makabuluhang paggamit ng iyong mga hilig. Napapahayag naman sa Module 3 ng ESP Grade 7 na kung may mga panahon na kahit pagod ka na, patuloy ka pang gumagawa ng isang bagay kaya't di mo napapansin ang paglilipas ng oras. Indikasyon ito ng iyong hilig. Mahalaga ang pagtuklas mo sa mga ito, pati ang mga tuon ng atensyon sa bawat isa. Palatandaan ng mga ito ng mga uri ng gawain, kurso o trabaho na magbibigay sa iyo ng kasiyahan o kaganapan. Kung alam mo ang iyong mga hilig, makikilala mo ang mga konkretong paraan kung paano mo pauunlarin ang mga ito. Matapos nating talakayin kung paano magagampanan ang tungkulin natin sa ating sarili, ngayon naman ay talakayin natin kung paano magagampanan ang ating mga tungkulin sa ating kapwa. Unahin na natin ang tungkulin bilang anak. Pamilya natin ang may pinakamalaking impluwensya sa ating buhay. Tayo ay nasa sapat ng edad upang makibahagi sa pamilya at sa tahanan. Simula ng pagtupad ng tungkulin mo sa mga bagay na maliliit at kaya mo na dahil ikaw ay isa pa lamang mag-aaral. Inaasahan sa iyo bilang isang mabuting anak ang mag-aral ng mabuti na sana naman ay ginagawa ng bawat isa sa inyo. Mahalaga din na makabuka ng magandang ugnayan sa iyong mga magulang. Maging bukas ka sa kanila lalo na sa mga pagsubok na iyong kinakaharap. Tungkulin na sila ay mahalin, igalang at pagkatiwalaan. Dumako tayo sa ikalawa. Isa pang tungkulin natin sa kapwa ay tungkulin bilang isang kapatid. Bilang isang kapatid,
inaasahan na mahalin sila at tulungan sila, tama ba? Hindi dapat hinahayaan ang isang di pagkakaunawaan na magtagal at maipon. Hanggat maaari, ayusin ito ng mabilis. Ang mabuting pakikitungo sa iyong kapatid ay makatutulong upang matuto kang makitungo ng maayos sa iyong kapwa. Kaya bilang kapatid, maaring nakatatanda o nakababatang kapatid, inaasahan na ang iyong mga kapatid ay inyong mamahalin, uunawain at tutulungan sa mga bagay na nangangailangan sila ng tulong mo. Samahan sila sa lahat ng oras na mayroon ka at pagsikapan na i-enjoy ang panahon na kayo ay mga bata pa at magkakasama. Kasunod naman ay ang tungkulin bilang mag-aaral. Bilang mag-aaral, natututo ka ng mga bagay-bagay na makatutulong sa iyo upang maintindihan ang mas malawak na mundo na iyong ginagalawan. Nadaragdagan ang iyong mga karanasan at maaaring gamiting gabay ang mga sumusunod. Upang magampanan mo ang tungkulin bilang isang mag-aaral, una ay mag-aral ng mabuti. Ikalawa, magkaroon ng masidhing pagnanais na matuto. Ang ikatlo ay pagsumikapang pataasin ang marka na yan ang gusto ng lahat, tama ba? Ang ikaapat ay gamitin ang kakayahan sa komunikasyon ng buong husay. Ang ikalima ay pagyamanin ang mga kakayahan sa pag-iisip. Ang ika-anim ay matutong lutasin ang sariling suliranin. Ngunit kung hindi natin kayang lutasin sa sarili natin, nandiyan ang ating kapwa, ang ating pamilya at mga kaibigan upang makahingi tayo ng payo para malutas natin ang mga kinakaharap nating mga suliranin. At ang panghuli ay makilahok sa mga gawain sa paaralan. Sana ay nakakasunod kayo mga anak. Dumako na tayo sa susunod. Ito ay ang tungkulin sa pamayanan o tungkulin bilang mamamayan. Bilang kasapi ng pamayanan, kinakailangang ikaw ay tumugon sa lahat ng mga tungkulin para sa kapakanan nito. Dapat na panatilihin ang pagiging malinis sa iyong paligid. Maaari mo itong simulan sa inyong tahanan. Kaya naman mga anak, sana ay tumutulong tayo sa mga gawaing bahay. Hindi lang lagi si nanay ang nagtatrabaho. Magkaroon tayo ng pagkukusa na tulungan sila para na rin hindi sila mapagod sa maghapon at isa rin yung paraan ng pagmamahal natin sa ating mga magulang. Makibahagi sa mga gawain sa pamayanan. Magkusang maglingkod kung kinakailangan. Maging tapat, mulat, at ilaan ang sarili sa pagsunod ng mga alituntunin o batas sa inyong pamayanan. Kung ang mga ito ay maggagampanan mo, mararamdaman mong ikaw ay bahagi ng inyong pamayanan at mapapaangat nito ang halaga mo bilang isang tao. Ang susunod ay ang tungkulin bilang mananampalataya. Ang pananampalataya ay paraan natin upang makipag-ugnayan sa ating may likha o sa ating Panginoon. At kung tayo ay may pananampalataya sa lahat ng ating mga gawaing magagampanan natin ito, puno ng tiwala at kahusayan. No? Magkaroon tayo ng pananampalataya. At nang sa gayon, no, sa bawat gawain nating ginagawa, lagi nating gawing sentro nito ang ating Panginoon. At magiging madali at malalampasan natin lahat ng mga hirap sa ating mga ginagawa. Ang simpleng pag-alay ng panalangin araw-araw ay isa ng malaking bagay. Ang panalangin ay paraan na ng papuri, pasasalamat, paghingi ng kapatawaran at higit sa lahat ay pag-aalay ng lahat ng gawain sa buhay. Kaya sana mga anak, kayo ay nananalangin. Hindi lamang sa mga piling oras, nawa sa lahat ng pagkakataon na ating ginagawa ay lumalapit tayo sa ating Panginoon. Ang pagsunod sa mga utos ng Diyos, pagpunta sa mga dakong pagsamba, at pakikilahok sa gawain sa kapilya ay mga paraan upang magampanan ang ating tungkulin bilang isang mananampalataya. Ang susunod ay tungkulin bilang consumer ng media.
Sa panahon ngayon, lahat ng kabataan ay gadget na ang kanilang hawak at malaki ang impluwensya ng media sa pagdedesisyon sa mga gawain ng kabataan ngayon. Higit ano pa man, dapat isaalang-alang ang tamang oras ng paggamit ng media at dapat laging alalahanin na di lahat ng nakikita sa media ay totoo at dapat gayahin o dapat isaalang-alang sa pagpapasya ng isang gawain. Maraming bagay tayong matututunan, subalit dapat maging mapanuri pa rin tayo sa mga bagay-bagay na ating nakikita at nababasa at napapanood sa mga media. Ang panghuling tungkulin, sana ay nakakasunod kayo, ay ang tungkulin sa ating kalikasan. Lahat tayo ay mulat na sa pagbabago na nagaganap sa ating kapaligiran. Maaari nating sabihin na ito ay dala ng pagbabagong pisikal ng daigdig, subalit tayo pa din ay may malaking dulot sa pagbabagong ito. Bilang tagapangalaga ng kalikasan, kailangan mong simulan na gampanan ito sa pamamagitan ng mga maliliit na gawain o hakbang tulad ng, sana ay ginagawa natin. Una, pagsesegregate ng mga basura. Ikalawa, hindi pagsusunog ng basura. Ikatlo, pagtatanim sa inyong bakuran o pag-aalaga ng mga halaman, mga plantito-plantita. Ang ikaapat ay magtipid sa kuryente. Ikalima ay alisin ang mga saksakan ng mga gamit na di ginagamit. Ang ika-anim ay makilahok at makipagtulungan sa mga organisasyon o sa inyong pamayanan sa mga programang pangkalikasan. Maaari din maging paraan ang media upang makatulong sa paghihikayat o pagbibigay impormasyon sa mga kaganapan sa kalikasan. Mula sa awiting pananagutan na may linyang walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtugon sa mga tungkulin bilang nilalang ng Diyos. Ang pagiging mapanagutan ay nagpapakita lamang ng ating tunay na pagkatao. Ito ay dapat likas na sa atin bilang tao. Habang maaga, simulan mo ng gampanan ang mga tungkulin na nakaatang sa iyo. Dapat maihanda mo ang iyong sarili sa mas malawak na tungkulin na iyong kahaharapin sa hinaharap. Anuman ang aksyon na iyong gagawin sa ngayon ay magiging pundasyon mo sa pagbuo ng iyong pagkatao at paghubog ng iyong maganda at maayos na hinaharap. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang una, ang tungkulin ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisa sa katuparan ng isang tao. Ang ikalawa ay mayroon tayong tungkulin sa ating mga sarili, gayon din sa ating kapwa na magagampanan sa iba't ibang mga pamamaraan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal ng mga anak hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito ay panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin. Sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live ay gamitin ang ating Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Isulat ang salitang tama o ilagay sa comment section kung sumasang-ayon kayo sa ipinapahayag ng pangungusap. Isulat naman ang mali kung kayo ay hindi sumasang-ayon. Nakahanda na ba kayo? Para sa unang bilang, ang tungkulin ay dapat nagsisimula sa sarili. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang inyong kasagutan ay tama, kayo ay mahusay. Binabati ko kayo mga anak para sa ikalawang pahayag.
ang isang kasapi ng pamayanan ay hindi malugod na tumutugon sa kanyang mga tungkulin para sa kapakanan nito? Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang inyong kasagutan ay mali, kayo ay mahusay. Binabati ko kayo mga anak. Para sa ikatlong bilang, tandaan na hindi lahat ng nakikita, naririnig at nababasa sa media ay totoo. Maging mapanuri at magkaroon ng moral na pagpapasya. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang inyong kasagutan ay tama, binabati ko kayo mga anak, mahusay. Para sa ika-4 na bilang, ang pag-aalay ng simpleng panalangin araw-araw ay napakalaking bagay na para masabing isa kang tunay na mananampalataya. Ano ang inyong kasagutan? Kung ang inyong sagot ay tama, kayo ay mahusay. At para sa huling bilang, tandaan mo na ang masamang pakikitungo sa iyong mga kapatid ay makatutulong upang matuto kang makitungo ng maayos sa ibang tao o sa kapwa. Ano sa tingin ninyo ang tamang sagot para sa huling bilang? Kung ang inyong kasagutan ay mali, kayo ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak. Sana ay may natutunan kayo sa ating ginawang pag-aaral sa araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program Grade 9, Ginang Luisa Ferrer Obsena, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang